So, balik po tayo ulit sa ating live. Hello, hello po. Magandang tanghali. Bukas. Bilisan mo, kainin.
Hello po sa ating viewers. Magandang tanghali po. Talaga siya. Twisted. Opo. Pero okay. Yun yung ano, yung bakit parang sa lalim na yun. Parang lagi yung nalalim. Ang ganun siya. Oo. Dahil hinihila niya kasi parang nakukuha. Dalawang kapatid ko sa dito. Pero okay siya agad. At yung 7:15 Gusto pa? Thank you po. Thank you. Salamat mo ka na. Sige po, ingat. Ito po mo.